Pangalawa di ko sinasadya, kung bata ko ngayon pinagpala. It don't have to Ay, ako, Amos. lang tayo ng lalala. Ayos ka, Amos. Ayos ka talaga, Amos. Lamok challenge. Laging nandyan, kahit nasan ka man, hindi magsasawang tumulong sa ating kababayan. Kalampitus, Kalampitus, ang kalingap na ating maaasahan. Best Official Lingap Partner Category A, Kalampitos TV. Ayan mga kalingap, pupunta po natin yung lugar kung saan ay may kuwelang bata tayo tutulungan. Si Monmon. Ano po? Hello Mon! Kumusta? Ha? Ayan po si Monmon. Raymond. May pasalubong ako sa'yo, gusto mo? Bola? Oh, may ito. Bola ko sa'yo. Gusto mo ni? Tuwan-tuwa si Mon, mga kalingap. Alam mo yan? Ito pa oh. Ay, mabigat na ni. Oh, gatas. Nagagatas ka? Ay. Ay, patulong na po. Ano? Tuwan-tuwa si Raymond. Ano po yung ano niya? Dati po hindi po siya nakakalakad. Oh, ano po, pag-akyat. Ayan. Masayo tayo ng lamok. Gusto alam mo yung lamok? Nay, oh. Bigas para sa inyo. Sa inyo, Nay. Dito sa inyo. Tara, tara Mon. Tara. Ayan mga kalingap, si Monmon. Tuwan-tuwa po siya nung ano, may na ano, laruan. Marami ba siyang laruan? Wala. Ay, walang laruan si Monmon. Ayan, si Monmon. Masayo tayo mamaya, Mon. Ng ano, ng lamok. Alam mo yung lamok? Ayan. Hindi si Monmon po, hindi nakapagsalita. Ano lang siya, masaya yung bata lang siya. Dito ka Mon. Laro tayo, laro. Kawat, kawat. Ayan. Bola mo. Takbo ka dito, dali. Ayan po. Dali mo yung laruan mo. Dali mo si bola mo. Ayan po si Monmon. Dumana ka mo, dumana nga ni ka mo. Galay kayo. Ayan. Ayan, masayo tayo ng lamok. Gusto mo? Masayo kami ng lamok mga kalingap. Alam mo yung lamok? Aram mo? Namok. Namok. Ayan. Ilang taon na po ito, Simon? 7. 7 na. Masayahin na na. Pugi na daan. Papugi. Ayaw? Ayan mga kalingap, Simon. Ayan. Tanggalin natin yung ano para may ano ka. Para malaro mo. Wala. Pagkina mo. Agaw. Oh. Oy. Abo, ito na. Ito yan na. Nahiya po si Mon. Ayan. Hindi talaga siya nakapagsalita. Ayan, may gatas ka na. Nainom ko ng gatas. Ha? Ilan na po yung akin yun ay? 6. Mga malalaki na. Ayan, ano po ang panganay ko? Ilan taong ka na po? 41. 31. Araki pa. Pang bunso si ano? Ini ang bunso. Itong bunso. Ano po nangyari kay ano? Kay Raymond? Karoon nagka-diferensya lang siya sa bitis. Nung sinilang siya, okay naman. Okay naman yung ball screening niya. Tapos, malaki siya pag nung pinanganak ko siya, malaki siya, 12. Siya. Ngayon nagpayat siya. Pumayat siya bigla. Ganyan. Buti nga nakalakad-lakad siya. At
nakadalawa yung wheelchair, nasira. Galing kay Andaya yung wheelchair niya. Andaya. Ay, may wheelchair na kayo. Nasira kasi matagal na yun. Hindi kailangan pa rin niya ng wheelchair ngayon. Hindi na siguro kasi para hindi na siya yung kailangan niyang maglakad-lakad din. Kailangan niya din maglakad. Kailangan ma-exercise din, ano? Para ma-exercise niya. Pero ganyan na talaga yung... Ganyan talaga ang paa niya, hindi ba ano. Ganyan talaga kaya nga. Sabi ko, wala man lang sa amin tatabang. 7 taon na siya, ano? Hindi talaga siya nakapagsalita, ano? Hindi talaga siya nakapagsalita. Ano ang pangalan niyo na? Ida. Si Nanay Ida. Ayan mga kalingap, nakatagpo naman tayong karapat dapat tulungan. Ayan. Oh, araw pala ka ng baile ka yan. Lahat magbaile. Baile na danoy. Dumana, Jem. Jem, dumana. Ay mga kalingap, si Monmon sumayaw po ng lamok. Ayan, Mon, bye-bye. Bye-bye. Matagal-tagal na rin sa yung gatas mong yan. Ano? Ano, Mon? Pinalaog mo na para hindi madumi yan. Ano, kaintindi mo pala, ano? Hindi lang siya nakataram. Pag makita nagpapaano. Nasinyas lang siya. Anong gagawin mo sa pera mo? Ha? Ayan po. Tabangan niyo na. Tawag mo kay Kuya. Tawag Kuya. Ayan. Salamat po mga kalingap sa pagsuporta. Ito po si Raymond, yan po ang kanyang kalagayan. Pero masayang-masaya siya, bibo. Bye-bye, Mon. Babalikan kita dito. Alam niyo, nakintindi ng Tagalog, ano? Bye-bye. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap, sa pagkalinga sa tuwa si Lola Damianay napapainda.